Pinoy Bus Driver TV. Good morning sa ilang. Alaon na 20. Ang araw. Kaya sa ating muna sa Pahawang Pilipinas sa ikataw na siksan. Araw pa tayo kumasit. Close mo ito. Ilaw dito na. Alis tayo kayo na kami sa Regal City na Manila. Regal City. Regal. Mahal ka na sila, mahal. Mahal ka na sila. Ikaw pa ako sabi ko lang. Araw pa ako na sila. Power ka ng isip, power. Set. Saka rin dahil sa pahon na makinig. Hindi ko namang pahon nila pero hindi nagano. So nila palusok na.
Buksit sa Pagdilaw, Buksit Province. Okay naman, walang ulan na. Tapos malubog dyan yung Buksit. Bayan, sila. Tapos malubog ng kanan. Pwede na kanan ng sila. Eh, buhay mo yung Buksit, malubog.
Stop. Ito yung sa Davao. Simple pati. Ako na lang. Ayaw po mag-CR ulit yan. Ang kasunod dito, turbina pasay na. Ito na
na sa pagbilaw. Alaw na, 36. Ang araw.